Hold up. Yo, what's up mga kachuy? Welcome na naman for another mukbang episode natin. So for today's menu, meron tayong mini boodle fight. Naggawa ako ng binagoongan. Meron tayong talong, tapos nilagyan ko ng itlog na pula, kamatis, sibuyas, bawang. Tapos meron din tayong battered shrimp na naman. Meron din tayong mangga, kanin. And meron din tayong soft drinks. Lagay muna tayo ng soft drinks mga kachoy. So mamaya may mga shoutout tayo mga kachoy. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Emong TV Mukbang sa channel na to mga kachoy. Sa mga solid kachoy dyan, maraming salamat po sa inyo. So mag-pray muna tayo bago natin umpisahan tong mukbang na to. Thank you Lord for this food. Amen. Safe. Thank you. Cheers mga kachoy. Medyo lumamig na yung pagkain natin. Gawa may dumating na kliyente ko. May binenta ko kasi yung aking isang gamit na microphone. Kasi hindi ko naman din ako ginagamit. Binenta ko na lang. Wala na din pira. So mga kachuy, kung hindi pa kayo kumakain at napapanood nyo ito yung mukbang ko, tara, sandok na. Mangga. Meron din ang bagoong din eh. Bisa natin ito. Sarap nito. Tapos nilagyan ko din nung natira kahapon namin inuulam na pritong isda, kamatis, buyas, bawang, yung palaman ng talong. Delicious. Masaw-saw sa bagoong. Bagoong din ako din eh. Bagoong balayan. Sabayan niyo po ang kumain hanggang dulo mga kachoy at mag-shoutout tayo mamaya. Ito ginawa ko naman dito. Olive oil konti, tapos buro or butter para hindi masunog yung butter, tapos bawang, oyster sauce, asukal na pula, pati konting 7-up. Sarap. Medyo malamig na yung pagkain natin. Biglang dumating yung kausap ko, nalimutan ko. Nag-aayos na ako nito, nag-set up na ako.
pala yung linggo mga kachoy. Ano, kamusta ang linggo nyo? Sa atin ay siguro mga oras na ba? Alas 9 na sa atin. Nakapagsimba ba kayo? Drop. Sarap. Matawag ang mami. Madami ako niluto ngayon. Kala ko at pupunta nga mami, hindi naman pala pupunta. Kala ko pupunta ngayon. Magluto ang binagoongan butter shrimp, talong, mangga. Tapos may nakaprepare pa ako ng atay balon na niluluto na lang. Hindi daw tuloy. Sarap ng talong. Lagyan natin dito. Nagkalat na tayo eh. What? Rap. Lasang-lasa mo yung ano nung 7-Up eh. Pati nung burot bawang. Yun lang naman technique para masarap ang butter chicken dahil maraming bawang. Or konting aluwal. Ito pala shrimp. Yung malaki, prawns, sabi nga ni Pambansang Kolokoy. Merong nagano sa kanya, nag-comment. Ang tawag daw doon sa malalaki, prawns. Oh, yan. Ha. Mga bisprin. Excuse me po. Gay! Sarap. Hirap lang ang balataan ng hipon na dito mga kachoy ang isda. Mga ganito pating hipon ako. Frozen na nga, ang mahal pa. Hindi ka tulad sa atin. Lord. Doon nga pala sa mga nagre-request ng mukbang, yung mga mukbang nyo po,
Yan nyo, isang araw, gagawin natin yan. Kasi yung mga inire-request nyo po, lalo yung pang dinug-anin. Mga pata, ang hirap din ng hanapin sa sa supermarket dito. Makakita ka man ng pata, gano'n lang kaliit. Gano'n lang kaliit. Araw pupunta tayo sa mismong bilihan ng mga gayaan. Sarap ng talong. Ubus na nga lang. Medyo alagay sa ginagarote. Save na ako mga kasul. Shout out naman tayo. Thank you Lord. Say shout out po kay Salvacion Catillan, kay Ninong Rem, Florem Lagon, shout out po kay Julie Balasta, kay Glenna Tamashiro, kay Glenna Tamashiro, kay Ritzy. Yan, mga new subscribers natin, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din kay Heidi Farrar from USA, shoutout po sa lahat ng mga taga-US dyan, shoutout po. Salamat sa panonood at suporta. Kay Nico Palma, shoutout. Shoutout din kay Lanina, Anyone Can Cook. Yan, dami natin bagong subscribers. Shoutout po. Welcome po sa Emong TV Mukbang. And also shoutout to Joe Fred Sagon from Rome, Italy. Shoutout sa'yo, kabayan. Taga Rome din po kami. Salamat. Shoutout din kay Raymond Ramos. Kay Noy Piit, shoutout. Kay Tough Raftel, Joy, shoutout. Shoutout din kay Hazel Martin. Shoutout. Road to 5K daw tayo. Sana nga. Supporta. Salamat. Kay Maisel Ikera. Shoutout. Shoutout kay Harvey Malamog. Okay lang na late. Kachoy. Basta solid kachoy. Salamat. Shoutout din kay Yan Mix Movies. Yan. Madam, shoutout sa'yo. Ito yung may isa pang ninja na account. Payo lang, madam, wag tayong maglagay ng alam nyo na yon dun sa mga ibang bahay ng i-comment nyo. Kasi mamamaps tayo, baliktarin nyo na lang yung maps para alam nyo na kung anong ibig sabihin ni Lolo. Bawal po yon. Marami pong salamat sa suporta. Yan, na-shoutout na kita. Kay Adsenit Hakasta, shoutout. Kay Tiboli Francisco from Valenzuela. Shoutout sa lahat ng mga taga Valenzuela. Salamat. Kay Mary Gresham Bot, shoutout. From Pampanga, shoutout po sa lahat ng mga taga Pampanga. Kay Carlo Kanya, salamat. Kay Rap Brave, salamat. Shoutout sa iyo, tol. Kay Mark Fabian, shoutout. From Bulacan, shoutout po sa lahat ng mga taga Bulacan. Sa pinsan ko po, shoutout dyan. Sa tita ko, shoutout po sa taga San Ildefonso, Bulacan, shoutout po. Taga dyan din yung aking airpot. Peace, daddy. And to Christian Chedrick Rafael, shoutout, taga Firenze. Kay Discarding Basic, shoutout.
Kay Marikis Toralba, shout out. Okay, gawin natin yan minsan. 3 cups of rice plus nilagang pata. Sa ngayon, mahirap pong hanapin eh. Next time po, baka magawa natin yan. Kay Pursuit, shout out to you, madam. And kay Carol Chubaki from Tokyo, Japan. Ay, nagashimasu. Oishi. Arigato. Kay Jocelyn Katubay, shout out. A few moments later. And yun po yung mga comments natin sa last mukbang natin. So mga kachoy, kung bago ka pa lang sa channel na to, just please subscribe, like, click mo na din yung notification bell para updated ka sa susunod nating mukbang. So dito ko natatapusin ang mukbang na to. Just always remember, love, peace, and happiness lang anytime, anywhere, na may tinbad mo. God bless you all and bye!